Mga kapamilya, talaga naman talagang kaabang-abang ang mga new squadmates nating makikilala ngayong gabi. Kaya naman first up ay isang gwapong mukha na napanood na natin sa ilang mga shows. Ilan dito ay ang digital BL series na In Between, ang second best picture sa last year's MMFF na ang The Boy Foretold by the Stars. Ang teleserya ni Erich Gonzalez sa I1TFC na La Vida Lena at currently sa primetime inspirational teleserye Huwag Kang Mangamba. Mga kapamilya, here is Renshi de Guzman. What's up, Renshi? Hi po, magandang gabi po. Thank you, Skype. Bali, magandang gabi po sa lahat po ng bubuo ng program na to. On and off cam, and syempre sa mga kaibigan po nating press, sana po mag-enjoy po kayo. Salamat po. Ayun, sana po mag-enjoy daw po kayo. And syempre, of course, mga nanonood sa atin. Now, on to our next Squad Plus member. Siya ay napanood natin sa Huwag Kang Mangamba, pero una siyang nakilala dahil sa kanyang nakakaaliw na video sa TikTok kung saan at the moment ay meron siyang, 1.1 million followers! Solid, ah? She also appeared in some of commercials in the past. Ano kaya ang nararamdaman niya ngayon bilang isa na siyang bagong squadmate? Atin siyang tanungin. Please welcome Margo Montana. Hey, Margo. Hello po. Hello. Good evening sa inyong lahat. Good evening, Sky. Good evening, Ate Paula. And good evening po sa inyong lahat na nanonood. Ayan. Mga kapamilya, na-brief po yung mga yan. Kaya medyo po hesitant po si Margo. Ay, di niya po ata matanggal sa sistema niya yung kuya. Pero Margo, good job, hindi mo nasabi. And Renshi, of course, good job kanina, hindi mo nasabi. Kasi weekly habit na namin to, ang tumawag sa aking kuya, hindi namin nalolaunch. So, sa mga susunod na ilolaunch namin, mag-ready kayo. Pag may nabanggit kayong kuya, pasensyahan na lang tayo. Now, moving forward, maraming salamat. Another squadmate for tonight, nagsimula siyang mag-upload sa YouTube ng mga vlogs about beauty, fashion and lifestyle, kung saan kinagaliwan siya ng kanyang mga subscribers na ngayon ay nasa lampas 600,000 na. Mula dito ay na-discover siya para mag-artista. Siya rin ay napanood na so as one of the friends ni Andrea Brillante sa teleseryeng Kadenang Ginto. Currently, napapanood natin siya sa teleserye ni Erich Gonzalez na La Vida Lena. Mga kapamilya, please welcome Danica Ontenco. Hello, Danica. Hello, Sky. Good evening. Hi, Ate Paula. Good evening. And good evening Hi. Din po sa press and sa mga nanonood ng live natin ngayon. Ayan. Si Danica kanina, na-threaten na yan eh. Kaya okay na si Danica. You look so pretty tonight, Danica. But tingnan natin kung pretty ba. Oh, guwapo! Ang susunod nating makikilala. Ang ating susunod na squadmate ay kabilang din sa cast ng Huwag Kang Mangamba. For this 19-year-old lad, dream come true ang mapasama sa cast ng isang teleserye kung saan nakatrabaho na niya ang ilan sa mga respetadong artista. Pero totoo nga na bilang nakararamdam ba siya talaga ng pressure sa pagpasok niya sa showbiz? Well, that's for us to find out. Please welcome Raven Rigor. What's up, Raven? Raven, nakamute ka pa. Unmute ka muna, Raven, para marinig ka namin. Good evening, Sky. Good evening po, Ate Paula, and sa press. Sa lahat po na nanonood, good evening po. Ayun. Okay ka lang, Raven. Parang masama loob mo na di ka nakapagkuya. Medyo nararamdaman ko, ha. Mag-usap na lang tayo mamaya sa mga ayaw talaga sumunod. I'm kidding. Now, we move on to our next squadmate. Next up, nakilala rin siya dahil sa kanyang mga nakakaaliw na videos on TikTok. Dito ay na-express niya ang kanyang interest sa acting, dancing, and singing. At a very young age, 13 years old. Well, sabagay, 12 pa lang naman ako, so mas matanda siya sa akin ng 1-year-old. Nagsimula na siya maging fashion model. Recently, it was announced that she's going to be a part of Marry Me, Marry You, the upcoming teleserye, to be top billed by Paolo Avellino and Janine Gutierrez. Please welcome Angelica Lau. Hello po. Hello, Kuya Sky. Hello, Pati Paula. And hello po sa mga press and sa mga nanonood po. Sorry na po. Please na. Ayun. Angelica, ituloy mo, please. Greet our kapamilya dahil ito na yung huli mong pagkakataon dito sa launch natin. Yeah. Continue greeting our kapamilya, Angelica. Okay na po. Okay. Nag-hi na siya. Okay na.
Makabababa na po si Angelica bilang kumakapit din yung internet ata ni Angelica. Angelica, kumapit ka lang dyan. Sige, hindi na kita ipagtatabihan kahit kinuya mo ko. Okay, sige. And now, to complete the batch of squadmates tonight, makikilala natin si, sino ba yan? His biggest break so far came when he played the lead role in the BL movie, The Boy Foretold by Stars, which won second best picture in last year's Metro Manila Film Festival. At dahil naging success ang pelikulang ito, magkakaroon ito ng sequel series na abangan natin sa I Want TFC. Bukod dyan mga kapamilya, abangan din natin siya as one of the cast members ng upcoming teleserye din na Marry Me, Marry You. Please welcome Kian Johnson. What's up, Kian? Hey, yo, what's up? Thank you, Sky, for that introduction. Hey, guys, my name is Kian Johnson. Please, I hope you're having a wonderful evening. And thank you guys. Thank you sa mga kapamilya for taking the time to get to know all of us. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, ang dami niyang pinasalamatan bilang DJ ka tonight, Kian. Yes. palit tayo kaya. Ako yung i-launch mo ngayon. Kian, I'm kidding. Ano yung bago mong co-host for tonight? Oo, sige. Ala, pinalitan ka, Ate Paula. Parang ikaw malo-launch tonight, Ate Paula. Okay lang ba yun? Sige, okay lang. Okay lang. Sila pa rin na mag-shine at the end of the night. Well, that's for sure, given na mas makikilala natin sila. I'm sure our Kapamilya Press and our Kapamilyas na nanonood ay excited nang magtanong kina Renshi, Margo, Danica, Raven, Angelica, and Kian. Pero simulan ko na lang bilang ako yung 2 weeks na ako nandito. So I'm older ng 2 weeks sa inyo. I'm just gonna ask you the first question for starters. Ito yung pinakamahirap. Simulan ko kay Angelica. Angelica, ba't mo ko tinawag kuya? Hindi ko rin po alam. Siguro po sanay lang po. Nasanay lang. Magalang lang talaga siya. Kahit mas matanda siya sa akin na 5 years, si Angelica. Okay. Tama? Now, Angelica, no. May question for the yes. Five of you guys. Anong naramdaman nyo when you learned that you are gonna be part of the Squad Plus? What was your initial reaction? Sige, Angelica, bilang napalitan yung background mo eh. Okay ka lang ba dyan? Kung nasan ka mang bridge yan? Okay. Yeah, we can hear you, Angelica. So, yun nga po. Nung alaman ko po na magiging part ako sa Squad Plus po, yun po. Una-una po talaga sa akin, kinabahan po talaga ako kasi wala po akong idea kung ano po yung The Squad Plus. Ang alam ko lang po kasi yung The Gold Squad po. Tapos po, nung nalaman ko na parang barkada po, doon na po ako na parang na-excite na po. Tapos sobrang saya ko po talaga ganyan kasi yung mga kasama ko po doon, hindi ko pa po kilala. So, yun po, naging friends po kaming lahat. Actually, hindi nga po parang friends. Parang po kami family doon. Sure ka ba na ganun din yung touring nila? Hindi, syempre, biro lang. Of course, you are a big family. You guys are a big squad. Now, let me hear from Margo. Ayun po, at first, I was nervous kasi may pagkamahiyain po ako yun. Saka, so ngayon hindi na? Okay na. Okay. Slight. Ayan. Pero ayun po, masaya din po kasi ayun, may mga bagong friends. Okay. Kita namin na masaya ka and you look pretty in your yellow outfit. Now si Renshi. Thank you po. Oo, si Renshi mukhang seryoso. Renshi, ikaw, anong naramdaman mo? Masaya po ako nung una dahil 3 years po akong nasa indie and magkakaroon po ako ng mainstream na project. So, masaya po ako and excited and at the same time, kinakabahan dahil hindi ko alam kung kaya ko ba talaga or what. Pero ayun po, thankful po ako. Right. Sabi mo nung una masaya ka. Ngayon, hindi na ba? Hindi ka na masaya? Nung una lang? Masaya. Okay. Hindi, kinaklaro ko lang. Baka kasi napalitan. Or mas sumaya siya. Lalo na launching nyo ngayon, di ba? Now, let's hear it from Danica. Hello po. Nung una po kasi, talagang nagulat ako. Kasi dati lang naman po, pangarap ko lang po yan. Tapos ngayon, part na po ako ng ganto. Kaya super thankful po and super nakakataba lang po ng puso talaga. Ayun lang. Thankful ka rin ba na nakilala mo sila? Sino bang pinakaayaw mo? De, joke lang, mamaya pa yung mga ganong tanong kasi you know, getting to know muna tayo. Now I wanna hear from Raven, ikaw.
Anong naramdaman mo nung sinabi nila sa yung partika ng Squad Plus? Sobra pong nagulat talaga kasi wala pong idea kung ano yung project. Hindi po nag-VTR lang po, tas hindi ko po alam to kung saan project. Tas after an hour din po, sinabi na part po ang Squad Plus. Nagulat po ako sa mga members. Yung mga nakikita ko lang sila sa TV and parang to be part of it, sobra po akong grateful. Raven, paano yung gulat? Kasi si Danica din gulat eh. Baka mapakita mo sa amin paano yung gulat na reaction mo. Ayun, ang galing ng gulat niya. Tingnan naman natin kung nagulat ba talaga si Kian. Ikaw, Kian. Siyempre, nagulat din ako. The joke. Actually, no, actually, in all honesty, yeah, na I was surprised then because of course, kakatapos lang yung MMFF noon at siyempre, ang dami kong pinagdaanan din. Sunod-sunod yung mga blessings na nakuha ko along with itong Squad Plus. And nung nalaman ko na I was part of it, hindi pa sobrang tagal bago nag-sink in sa akin kung anong nangyayari ngayon. But dun saka na once nag-sink in na, I felt so happy. I mean, I've been in this industry for like a long time na. And I feel like, tama nga, this is my big break. So, ayan, thank you so much for this opportunity. Shout out to Star Magic. Yes. Ayan, mga kapamilya, siya po ang tunay na kuya. Sa kanya na po nanggaling for the longest time. Nandito na po siya sa industry for 20 years. Actually, Kian po is celebrating his 20 years in the showbiz industry. Happy 40th birthday, Kian. No, hindi. I'm pretty sure I proud na proud kayo sa inyong mga sarili. And I'm sure that hindi nagkamali ang ABS-CBN na piliin kayong maging bagong squadmates dahil kayo, I could see pretty faces and superbly talented.